Magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Welcome sa ating Chikahang Pangkalusugan. So para sa episode po natin ngayon, ay mapapag-usapan po natin ang Generics Awareness Month bilang isang selebrasyon po sa buwan ng Setyembre. So in pursuant po ito sa Republic Act number 6675 or Generics Act of 1988, an act to promote, require, and ensure the production of an adequate supply, distribution, use, and acceptance of drugs and medicines identified by their generic names. And what better way po than to discuss this than with none other than our regional pharmacist of the Department of Health Bicol Center for Health Development, Miss Jelly Rio Duarte. Magandang araw po, Ma'am Jelly. Good morning, Miles. Good morning po sa ating lahat. Ayan, so to start off po yung ating question, simulan po natin sa mga basics. So, ano nga po ba, Ma'am Jelly, ang generics na gamot? So magandang umaga po ulit sa ating lahat. Ngayong Setyembre ating ipinagdiriwang po ang ating Generics Awareness Month celebration na kung saan binibigyan natin ng pagpapahalaga yung availability ng ating mga generics na gamot sa market. Ang mga generics na gamot po natin ay isang uri ng ating mga gamot na kung saan ito ay naglalaman ng ating active pharmaceutical ingredient, ngunit ito ay walang brand. Or mas madali nating sabihin na ito ay kopya ng mga originator or original na branded na gamot. Kopya ito ng mga unang gamot na naipalabas o yung mga tinatawag nating patented drugs. Ayan, so katulad nga po ng nabanggit ni Ma'am Jelly, so yung generics na gamot is yung talagang yung name talaga po ng gamot ng Ma'am Jelly. So yung next naman po natin na question is, anong mga klase o klasifikasyon ng mga generics na gamot? Ano po yung mga kinds nito? So, yung mga generics na gamot po natin ay kumbaga isa siyang, ayun yung ating family name o apelyido kumbaga. Ang may mga uri ito kung saan meron siyang iba't ibang klase na magba-branch out mula doon sa pangalang generics. So, halimbawa nito ay yung ating branded generic na kung saan binibenta ito na mayroong brand. Kung mapapansin natin sa ating mga label ng mga gamot, yung nakalagay sa parang kahon, yung ating nakabox na mga pangalan, yun ang generic. At yung mga pangalan na nasa ibaba ay yun yung brand. Ang mga klase ng gamot na ito ay tinatawag na branded generic. Meron din tayong nauusong uri ng generic ngayon na kung saan mas tinatawag natin siya sa pangalan ng kanilang kumpanya o yung corporate brand ng ating mga gamot. So, mamarapatin ang mga kilalang uni-branded na generic natin ay yung mas kilala natin sa RightMed, Parex, o kaya yung mga ibang uri pa ng generic or uni-branded generic na mas kilala natin sa pangalan ng kanilang kumpanya o ng corporate. Ayan, so thank you po, Ma'am Jelly. Nabanggit nyo rin na yung generics is talagang yung family name nung gamot na iniinom natin. So, para naman po sa may mga nagsasabi po kasing less effective daw po ang generic na gamot kaysa sa branded. Ano po yung stand natin dito? Hindi natin maikakaila o maitatanggi na ganun yung usual na pagkakakilala ng mga tao sa generic na medicine. Dahil unang-una mura ito at mas madali itong mahanap sa mga butika kahit yung mga hindi kilalang butika. Ngunit lagi po nating tatandaan na lahat ng gamot natin ay kailangan dumaan sa masusing pagsusuri sa mga proseso ng ating laboratorio. Lahat po ito ay sinecheck ng Food and Drug Administration ng ating Department of Health. Kaya kung tayo ay bibili ng gamot, siguraduhin muna natin unang-una sa lahat na merong license yung mga butikang pagbibilhan natin. Pag na-check na po natin ito na merong license yung ating mga pinagbibilihan, masisiguro natin na ligtas lahat ng gamot. Kung kaya, generic man po yan o branded na gamot, basta bibilhin natin sa lisensyadong establishment o butika ay makasisiguro tayong epektibo po yan.
So aside po sa lisensyado yung ating mga establishment na pinagbibilihan, lahat po ng gamot natin sa mga manufacturing process ay may sinusuod na proseso. So, hindi po yan lalabas sa ating mga manufacturing firm na hindi pasado sa mga standards ng ating Food and Drug Administration. Kung kaya't branded man po yan o generic, parehong proseso lang ang pinagdaanan yan, kung kaya't pareho din ang epektong maibibigay nito sa ating katawan. Ayan, so katulad ng sinabi ni Ma'am Jelly, huwag tayong matakot na mag-avail ng generics na gamot dahil pareho lang naman po ito sa branded na gamot in terms of effectivity. So yung generics po natin na gamot is talagang basta it is from a license po na na pharmacy or talagang ito po ay certified ng ating mga concerned na agencies or offices, talagang wag po tayong matakot at alisin natin sa isip natin na hindi porket branded or generics ay hindi natin siya bibigyan ng chance. So it's the same, it's safe and effective. So yun po yung gusto nating ma-promote at ma-share natin sa public. So for our next question po, Ma'am Jelly, kung ang mga doktor po ay nagrereseta ng gamot, yung medicines natin, maaari bang gamitin na lang ang generic o kailangan sundin yung specific talagang brand na nire-recommend nila? So isa po sa mga provisions ng ating Generics Act of 1988 ay yung nagmamandato o bibigay sa atin ng mandatory generic prescribing, kung saan lahat po ng ating prescribers, doktor, dentista o ating mga veterinaryo ay kailangan magreseta or magsulat sa kanilang mga reseta ng generic name ng mga gamot. Maaari nilang ibigay ang brand name, ngunit hindi pwedeng hindi maglagay ng generic na gamot. Sa pagbili naman po nito sa ating mga butika, karapatan ng bawat mamimili na sila ay bigyan ng options. Sasabihan sila kung gusto ba nilang bilhin ang generic na gamot o kaya sundin yung nakareseta na gamot. So, isa po yan sa mga provisions ng ating Generics Act na kung saan magkakaroon ng freedom of choice yung ating mga pasyente na bumili sa generic o sa branded na gamot. So, idagdag ko na rin po na may sanction sa ating mga taga-reseta, sa ating mga prescribers, mga doktor, veterinaryo at mga dentista, na pag branded na ang nilagay nila sa kanilang mga reseta o di kaya walang nakalagay na generic name, ay maaari po silang mapatungan ng mga sanctions na nire-regulate po ng ating Food and Drug Administration. Ayan, so siguro po Ma'am Jelly, kailangan talagang manggaling sa mismong mga health workers yung pagpo-promote ng generics na gamot kasi yan din po yung nilalagay nila dapat sa reseta or recommendation ng doktor kasi yun yung promotion natin bukod sa same lang naman po is tama po ba Ma'am Jelly, mas makakatipid tayo sa generics na gamot. Ayan, so yes. May mga generics po ba na gamot, Ma'am Jelly, na kahit hindi na po kailangan ng reseta ng doktor? Meron naman tayong mga generics or mga gamot na hindi kailangan ng reseta ng doktor. So ito yung mga tinatawag nating over-the-counter medications. Yun yung mga ligtas natin inumin at i-take ng mga ilang araw lamang kahit hindi i-reseta ng mga doktor. So yung common po natin doon ay yung mga salagnat, sipon, yung mga usual or common po natin na mga dinaramdam. Meron din po tayong mga pain medications na over-the-counter, ang kagaya ng paracetamol, ibuprofen, ayan, may mga doses. So, lagi lang po natin tatandaan na bago bumili ng kahit anumang gamot, ay magtanong pa rin tayo sa ating mga healthcare professionals na nasa butika upang mabigyan tayo ng gabay kung ligtas bang i-take ito nang walang reseta ang mga. Ayan. So, thank you po for the, Ma'am Jelly, for the inclusion na meron din pala talagang mga over-the-counter na generics na drugs. So, importante din po kasi Ma'am Jelly na kunwari bibili tayo tapos hindi naman pala sa atin pwede or wala naman tayong pahintulot mula sa doktor natin. Lalo na if
meron tayong existing medical condition. So it's important to note po na we still need to consult a medical practitioner for that. So nabanggit ko po kanina, Ma'am Jelly, na this month of September is Generics Awareness Month, kaya po natin 'to pinag-uusapan. Bakit po ba natin ito talaga sine-celebrate and ano yung gusto natin ma-promote for 2023? So, taon-taon natin isine-celebrate or pinagdiriwang yung ating Generics Month celebration. Dahil isa ito sa mga batas na nagbigay sa atin, mga Pilipino, ng napakalaking leap o hakbang para mabigyan tayo ng mas accessible na healthcare. So, hindi ba't nararapat lamang na ipagdiwang natin na isang batas na nagbigay sa atin ng murang mga gamot. So, si Generics Act of 1988, ang mga provisions nito ay ang mabigyan tayo ng accessible, cheaper at quality na mga medicine. So aside sa maging abot kamay yung ating mga gamot, sinisiguro nito na laging may available na generics med sa ating market na nasa murang halaga at dekalidad upang ang bawat Pilipino ay magkaroon ng mas malaking access o di kaya mas ma-sustain o mas masustentuhan nila yung kanilang mga paggagamot. So, sa pamamagitan ng Generic Act of 1988, mas maraming Pilipino ang nabibigyan ng kakayahan na mabili yung mga kailangan nilang mga gamot, natatapos nila yung mga kanilang regimen o mga nireseta sa kanila, o di kaya naman ay mas nabibigyan nila ng priority ng budget yung kanilang kalusugan dahil mas maraming gamot ang available na sa ating market sa mas murang halaga. So, yun pa lamang po ay dapat talagang ibinibigyan natin ng malaking pasasalamat at pagdiriwang yung ating pagsasabatas ng Generics Act of 1988. Ayan, thank you very much po, Ma'am Jelly. So, medyo na quick basa ko talaga yung Generics Awareness Act. Tapos, nalaman ko na ang dami pala niyang sections. Grabe, mga 15 sections ata yun. Tapos, mahirap siyang basahin pero yung nakuha kong point doon is kailangan talaga natin ma-promote yung paggamit talaga ng or yung supply, unang-una 'di ba po Ma'am Jelly, yung sa supply ng generics na gamot, yung production nito, yung use of course and yung acceptance ng ating public. So talagang importante po talaga kasi not many sa public natin is talagang ina-accept pa yung generic terms ng gamot at akala nila hindi yun safe or hindi yun talaga or iba siya sa pinaprescribe talaga ng doktor. So ayun, it's really, really important po to share and to promote this. So, thank you very much po, Ma'am Jelly, for your providing your clarifications on the generics na drug. So, ito po yung last question natin for our first batch ng ating talk on generics for our Chikahang Pangkalusugan. So, magbabalik po tayo.